butter. So, maya, 30 minutes na, ipa-fry na natin siya. So, habang nagmamarinate ako guys, nakapakulo ako ng noodles na spaghetti. Halo lang. Mas masarap talaga guys, pag hinahalo mo siya, nilalamas mo talaga. Kasi masarap talaga. Tapos, tatakpan na natin siya. Babad mo natin within 30 minutes.
So yummy!